Daan-daang punong barangay mula sa iba't ibang distrito ng Pangasinan ang nagtipon-tipon sa magkahiwalay na fellowship program na isinagawa ng pamahalaang panlalawigan sa ilalim ng pamumuno ni na Governor Ramon V. Gico III at Vice Governor Mark Lambino. Unang isinagawa ang pagtitipon para sa mga barangay captain ng una at ikalawang distrito sa Season Auditorium sa Lingayen, habang sa Ramon Gico Senior Sports and Civic Center sa Binalunan at Rosales Municipal Gymnasium naman naganap ang programa para sa mga punong barangay ng ika-4, ika-5 at ika-6 na distrito. Sa naging pagtitipon, muling ipinaabot ni Governor Gico ang mga programa at proyektong naisakatuparan ng kanyang administrasyon, pati na rin ng mga inisyatibong inilalatag pa para sa patuloy na pag-unlad ng Pangasinan. Nagpahayag naman ng kanilang paghanga at suporta ang mga punong barangay sa liderato ng gobernador. Sa nasabing fellowship program, personal na dumalo rin sina First Lady Maan Gico, katuwang ang ilang matataas na opisyal, mga board members at ilang alkalde mula sa iba't ibang bayan ng lalawigan. Bukod sa pagpapatibay ng samahan ng mga opisyal ng barangay at pamahalaang panlalawigan, naging pagkakataon din ang pagtitipon para magbahagi ng kaalaman at karanasan pagdating sa pagpapatakbo ng kanilang mga nasasakupan. Sa pagtatapos ng mga programa, muling tiniyak ng pamahalaang panlalawigan na patuloy itong magsisikap upang maihatid ang dekalidad na serbisyo sa bawat sulok ng Pangasinan. Valerie Dismaya, RNG News.